Bago tayo magsimula mga idol, huwag niyong kalimutang mag-subscribe, i-likes at i-share ng ating mga video. I-hit ang notification bell button para magiging updated kayo sa ating mga upload. Pakisupport na din at pakisubscribe ang channel ng aking kapatid, ang Palatandaan, at ang mga kaibigan nating narrator na sina Misteryosa at ang Motsyang Itim. Shoutout din tayo mga idol sa lahat ng mga security guards sa buong Pilipinas, sa mga blind community, lalo na sa mga OFW sa buong mundo. Mabuhay po kayong mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Ramdam niya agad ang malakas na pwersa ng kadiliman. Dahan-dahan nang naglalakad itong si Iman at nakahanda na ang kanyang mga orasyon, lalo na ang kanyang mga armas. Nang makita naman si Iman ng mga ito, agad na naglalakad ang dalawang matanda na nasa likod at papunta ito sa harapang bahagi ng bahay. Pakiramdam ni Iman, ang isang binatang nagpakain ng manok ang pinakamalakas sa kanilang apat. Ramdam na ramdam niya talaga ang lakas ng pwersang taglay nito. Pero hindi natinag itong si Iman. Patuloy lamang ito sa paglalakad hanggang sa mapatapat doon sa isang kubo. Humarang na din sa kanya ang dalawang matanda. Nakitang-kita niya ang pamumula ng mga mata nito. Sabi agad ni Iman doon sa dalawang matanda, "Gusto kong makausap ang mayroong pangalan na Otik. May mahalaga lamang akong sasabihin sa kanya." Sagot ng isang matandang lalaki na nasa kanyang harapan, "Sabihin mo na ang gusto mo, binata. Nasa harapan mo na ang hinahanap mo." "Mabuti kung ganon. Gusto kong maintindihan ninyo ang aking sasabihin. Bibigyan ko pa kayo ng isang pagkakataon. Itigil na ninyo ang mga paghasik ng lagim dito sa bayan ng San Jose. Dahil kung hindi, mapipilitan akong patayin kayo." Natahimik ang mga ito ng ilang segundo. Ngunit binasag ang katahimikan ng pagtawa nitong si Pablo na sa pagkakataon na iyon, naglalakad na ito papalapit sa kinatatayuan nila ni Iman. Galing ito doon sa kulungan nila ng mga manok. Patuloy ito sa paghalakak at sabi nito nang medyo makalapit na sa kanila, "Nakakatuwa ka naman. Pumunta ka dito at harap-harapang sasabihin sa amin ang mga bagay na iyan. Ang lakas naman ng loob mo, ang tindi ng tiwala mo sa iyong sarili." Sagot naman itong si Iman, "Hindi ako nagbibiro. Kung hindi ko kayo makukuha sa pakiusap." Hindi na tinapos pa ni Iman ang mga gustong sasabihin. Biglang nawala ito sa kinatatayuan. Mabilis naman ang kilos ng dalawang matanda. Alam nilang aatakihin na sila ng kanilang karap. Habang umiilag ang mga ito, nag-uusal na din ang mga ito ng mga orasyon. Habang itong si Pablo, napakabilis ang mga kilos nito para protektahan ang kanilang mga magulang. Hinarang ito ang papasugod na si Iman. Ngunit sa isang saglit, napasigaw na lamang ang isang binata na nakatayo doon sa may pantawan. Ito pala ang unang punterya ni Iman. Tinamaan ito sa likuran at tumagos pa sa dibdib ng binata. Napaigik ito at namimilipit agad sa sakit. Usal nang usal din itong si Iman ng mga orasyon para hindi mahuli ang kanyang mga galaw
at kilos. Napasigaw na ang dalawang matanda at lalo na itong si Pablo nang makita ang ginawa ni Iman sa kanyang kapatid. Biglang umatake na din ang tatlo kay Iman. Ngunit napakabilis na kumilos itong si Iman gamit ang mga taglay na agimat nito. Biglang nawala din ito doon sa may pantawan. Pero bago ito umalis doon, binigyan pa ng isang pag-atake at tinamaan sa may batok ang anak ng mag-asawang Otik at Nitay. Agad itong bumagsak at nawala ng malay. Nagulat itong si Iman nang biglang sumulpot sa kanyang likuran itong si Pablo. Totoo nga ang sabi ni Nana Uga, ang pinakamalakas sa kanila ay itong si Pablo. Nakita pa rin nito ang mga galaw ni Iman kahit na gaano pa ito kabilis. Pilit siyang inabot ng saksak gamit ang maliit na punyal nitong si Pablo. Alam ni Iman na kailangan niyang mag-ingat na hindi matatamaan dahil batid niyang hindi ordinaryo ang hawak nitong punyal. Habang naglalaban sina Pablo sa likurang bahagi ng bahay ng mga ito, rinig niya ang pag-uusal ng mga orasyon ng dalawang matanda. Tinatawag na nito ang mga kaibigan ng mga engkanto at ang mga alagang sigbin at mga balbal. Ngunit ang hindi nila maintindihan, parang may mga orasyon din ang pumipigil sa kanilang ginagawa. Hindi nila magawang palabasin ang mga kaibigan nilang mga engkanto at mga lamang lupa. Nababalutan ang buong lugar ng isang napakalakas na mga orasyon at ang mga alaga nila na nagbabantay sa buong paligid, nakita nilang may isang tao ang mabilis na tumatakbo paikot sa kanilang mga kubo habang inaatake ang kanilang mga alaga. Kaya napagtanto nila na hindi lang ang binatang ito ang umaatake sa kanila. Mayroon pa itong mga kasama at hindi basta-basta ang mga sumugod sa kanila. Mga malalakas ang mga ito, hindi lang sa pisikal na pakikipaglaban at sa paggamit ng mga agimat, pati na rin sa mga kaalaman sa mga orasyon. Sabi nitong si Otik na atakihin na niya ang taong umaatake sa kanilang mga alaga at tulungan nitong sinitay itong si Pablo. Dahil ramdam nitong si Otik ang sobrang lakas ng binatang kaharap ng kanyang anak. Pagkatapos, matapos na makapag-usal itong si Otik ng mga orasyon, bitbit ang isang parang latigo na punong-puno ng mga tinik. Inataki na nito si Simon. Habang ang asawa nitong sinitay, mabilis itong tumakbo papunta sa likurang bahagi para tulungan ang anak na si Pablo. Habang papalapit ito, usal ito ng usal ng mga orasyon. Ngunit bigla itong natahimik nang may isang nilalang ang bigla ang sumulpot sa kanyang likuran. Tinakpan ang kanyang bibig at ramdam niya agad ang pagpasok sa kanyang katawan ng isang pwersa na napakainit sa kanyang pakiramdam. Narinig din niya sa kanyang likuran ang mga pag-uusal ng orasyon nitong si Iman. Mabilis din na kumilos itong si Pablo. Kailangan niyang iligtas ang kanyang ina na sa pagkakataon na iyon, nahuli na ito ni Iman. May mga isinaboy sa paligid itong si Pablo na parang mga pulbo at may mga isinigaw itong mga orasyon. Sabi nitong si Pablo, "Bitiwan mo ang aking inay. Ako ang harapin mo, duwag." Agad na nalanghap ni Iman ang kakaibang baho
galing sa mga isinaboy nitong si Pablo at may kinuha itong isang maliit na bulaklak. Habang tumatakbo at umiilag itong si Iman sa mga ginawang pag-atake ni Pablo, kinukusot-kusot niya ang mga bulaklak at inaamoy ang mabango nitong halimuyak. Sa paraan na iyon, hindi tumatalab sa kanya ang lason ng mga isinaboy na pulbo nitong si Pablo. Habang sina Simon at Utik, nagsimulang mapagmulo na din ang mga ito. Labanan, lakas sa lakas at kaalaman sa mga orasyon. Sinubukan nitong si Utik na maibaon ang barang sa katawan nitong si Simon para manghina na ito at madali niyang matapos. Ngunit kakaiba din ang liksi nitong si Simon. Kaya hirap na hirap din itong si Utik na matalo ang alalay nitong si Iman. Hanggang sa mahuli itong si Utik ng mga orasyon na alam nitong si Simon. Hindi man gaanong kalakasan itong si Simon na tulad ni Iman, ngunit sapat na ang kanyang mga kaalaman sa pakikipaglaban at sa mga orasyon para talunin itong si Utik. Hindi na nito magagamit ang barang at lason dahil naigapos na ni Simon ang lahat ng mga ito. Labanan na lamang ang dalawa sa ordinaryo nilang lakas. Dahil si Simon, hindi na rin nito kayang gamitin pa ang kanyang mga kaalaman sa orasyon dahil sa sobrang pwersang paggamit nito laban kay Utik. Nang magawang maigapos nito ang lahat na kakayahan ng barangan, umaasa na lamang itong si Simon sa pisikal na labanan. Mas malaki ang katawan nitong si Simon kumpara kay Utik. Mas malakas at mas batak sa labanan. Dalawang tama ng sapak ni Simon sa panga nitong si Utik. Agad na bumulagta ito sa lupa. Sabi ni Simon, "Sige, bumangon ka. Lumaban ka. Mukhang mag-enjoy ako sa iyo ngayon. Unti-untiin ko ang pagtapos sa iyong buhay. Mga demonyo kayo. Hindi na kayo dapat na mabuhay pa dito sa mundong ibabaw." Napahawak itong si Utik sa kanyang panga habang may tumatagas ng dugo sa ilong at bibig. Pagtayo nitong si Utik, mabilis na pumulot ito ng kahoy at pinaghampas na itong si Simon. Nakita na din kasi nitong si Utik na nakabulagta na ang asawa nito doon sa likurang bahagi ng kanilang bahay. Ibig sabihin, natalo na din ito nitong si Iman. Napaluha na lamang itong si Utik habang umaatake kay Simon. Ang buong akala niya, wala nang mga nilalang pa ang makakatalo sa kanila. Pero nagkamali siya dahil kaharap nila ngayon ang napakalakas na mga nilalang na pinagmuka lamang silang mga bata sa labanan. Tanging itong si Pablo lamang ang nakakasabay. Ngunit ilang minuto lamang iyon dahil nang lingunin niya ang likuran ng kanilang bahay, nakita niyang bumulagta na din itong si Pablo at pilit na tumatayo. Dahil sa pag-isip nitong si Utik, isang sipa sa tiyan ang nagpayuko sa kanya at suntok sa batok naman galing kay Simon ang nagpabagsak niya sa lupa. Nagdilim ang paningin ni Utik dahil sa lakas ng mga sipa at suntok nitong si Simon. Sa isip niya, ayaw niyang magpatalo ng ganun-ganun na lamang. Kaya pilit itong tumayo at hinahagilap ang nabitiwa na putol ng kahoy. Ngunit isang malutong na sipa ang tumama sa kanyang panga, ang tuluyan na nagpabagsak sa kanya at nawala na siya ng malay.